ang pinakamalakas na self-propelled howitzer sa buong mundo, ang PZH-2000 ng Germany. Isa nga rin po ang artillery system na ito sa pinakamatibay at pinakasubok na self-propelled howitzer. Yan ang pag-uusapan natin, pero bago yan, kung bago ka lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-like, subscribe at hit mo na rin ang notification bell button para lagi kang updated sa mga bagong videos natin. Ang PZH-2000 ay isang German 155mm self-propelled howitzer na dinevelop ng Krauss-Maffei Wegmann o KMW at Rheinmetall noong 1980s at 1990s para sa German Army. Ito nga po ay capable sa very high rate of fire. Ang burst mode nga po nito mga idol ay kayang magpaputok ng 3 rounds sa loob lamang ng 9 segundo, habang 10 rounds naman sa loob ng 56 seconds. Depende nga po sa barrel heating nito mga idol, kaya nito magpaputok sa pagitan ng 10 hanggang 13 rounds per minuto. Ang PZH-2000 ay merong automatic support hanggang sa 5 rounds ng multiple round simultaneous impact. Ang dalawang operators nga po nito ay kaya mag-load ng hanggang sa 60 shells at propelling charges ng less than 12 minutes. Ang PZH-2000 ay ang siyang pumalit sa mga lumang systems tulad ng M109 Howitzer. Noong November 2019, ang PZH-2000 L52 gun ay nagpaputok ng shell na umabot hanggang sa 67 kilometers. Ang artillery system nga pong ito ay unang pumasok sa serbisyo noong 1998 hanggang sa kasalukuyan. At veterano na nga po ang howitzer na ito sa gera sa Afghanistan at sa Russian invasion sa Ukraine. Ito nga po ay dinisenyo noong 1987 hanggang 1995 at pre-produce noong 1995 hanggang sa kasalukuyan. Ito nga po mga idol ay may combat weight na 55.8 tons, may haba nga po itong 11.7 meters, may weight na 3.6 meters at may height na 3.1 meters. Ito nga po ay pinapagana ng 5 crew, isang commander, isang driver, isang gunner at 2 loaders. Ang rate of fire nito mga idol ay 3 rounds in 9 seconds, habang 10 rounds naman per minute. Ang armor nito mga idol ay welded steel na may 14.5mm resistant at additional na bumblet protection. Ang main armament nga po nito ay Rheinmetall 155mm L52 artillery gun na may 60 rounds. Ang secondary armament naman ay ang 7.62mm Rheinmetall MG3 machine gun. Ang engine naman nito mga idol ay isang MTU-881 KA500 na may 986 horsepower. Ang suspension nga po nito ay torsion bar, habang ang operational range naman ay 420 km at ang maximum speed ay 67 km/h. Ang mga operators nga po nito mga idol ay ang Croatia, Germany, Greece, Hungary, Italy, Lithuania, Netherlands, Qatar at Ukraine. Noong 1986, ang Italy, United Kingdom at Germany ay nagkaroon ng agreement na i-terminate ang kanilang existing development ng PZH-155-1 program. Ito nga po ay sa kadahilan ng reliability problems at design defects. Ang German industry ay humingi ng proposal upang gumawa ng bagong design ng howitzer. At sa mga proposed design nga po mga idol ay ang Wegmanns ang napili. Kalaunan ay sila rin ang nanalo sa kontrata noong 1996 upang mag-deliver ng 185 units sa Germany. Matapos nga po nito ay umorder pa sila ng karagdagang 410 units. Mga idol, talaga nga namang ang PZH-2000 ang pinakamalakas na self-propelled howitzer sa buong mundo. Dahil alam naman natin basta't gawang Germany ay quality ang mga ito. Kaya't hindi na nga po nakapagtataka na nasa pinakaunang listahan ang PZH-2000 sa pinakamalakas na artillery system. At sinusundan lamang ito ng mga malalakas na bansa tulad ng United States, Russia, China at United Kingdom. Ang Pilipinas din mga idol ay may sarili ng self-propelled howitzer. Ito nga po ay ang Atmos 2000. Isa nga rin po itong 155mm 52 caliber na self-propelled gun system na minamanufacture ng Israeli military manufacturer na Soltam Systems. 3 batteries nga po nito ang binili ng Pilipinas mula sa Israel. At kasalukuyan na nga po itong na-deliver sa ating bansa. Ngunit kakaunti lamang ang mga units na ito mga idol at dapat pa nga po itong dagdagan sa hinaharap. At nang sa ganon ay mas maging solido pa ang depensa ng Pilipinas. Gayun din ay magagamit ang mga ito sa pagsugpo sa terorismo sa ating bansa. Kaya't umaasa nga po tayo mga idol na magkakaroon pa ng panibagong acquisition project para sa additional na self-propelled howitzer para sa Philippine Army. Kayo mga idol, anong masasabi nyo? Comment down below for your thoughts and opinions. At yan nga lang po ang pag-uusapan natin ngayon mga idol. Maraming salamat sa panonood. Huwag nyo rin kalimutang mag-like at subscribe bilang suporta sa ating channel. Mabuhay kayo mga idol!